Ayan mga kaji. Tayo mga kaji. Yun mga kaji, laban tayo agad. Ang dami ng gagamba. Ano din, napakadami. Laban lang ng laban mga kaji. Yan mga kaji. Yan yung gabaldon natin na mataba yung paa. Taba talaga mga kaji. Ang OS yung paa na ito, taba oh. Ano ba't ganito paa na ito, taba? Oh, nakikita nyo naman paa niyan. Papustoy natin ng maayos mga kaji. Yung Cebu na natin na nag-comeback mga kaji. Muna natin mga kaji ah. Matae pa eh. Kaya natin mga tae mga kaji. Yan na mga kaji. Game tayo. Alam niya pa yung saputan niya. Ayan mga kaji. Tayo mga kaji. Sangalaw. Ang ginagawa mo? Bakit ka umiiwas dun? Wala na mga kaji. Alam niyo naman yan pag ganyan mga kaji. Tapos na yung laban niya. Ayan o. Tapos na mga kaji. Wala na yan pag ganyan mga kaji. Yung ganong pwesto pa lang nun, alam mo nang wala na talaga. Kasi gumilid eh. Nagalangan. Wala oh. Oh, happy fiesta mga kaji. Kakain na siya. Tabi na natin ito. Mas parang pinakain lang ah. Kinain mga kaji. Ayan oh. May pumiglas pa mga kaji oh. Pumiglas pa. Uy, nakakagat pata. Ginawa mo. Gumilid mga kaji. Pakita natin sa harap mga kaji ah. Para lang makita nyo. Mga kaji oh. Lang sinaputan na. Oh, taba talaga ng paa oh. Makikita nyo yung paa ng gabaldon mga kaji. OS yung datingan. Ang laki. Ito siguro ang match ng gold gabaldon natin mga kaji. Ito. Oh, grabe oh. Yun lang mga kaji. Salamat sa panonood. Yung mga bata naglalaro na oh, sa amin. Yun lang, yan oh. Sup mga kaji. Yun. Tanya mga kaji.